ay sigurong pagkakasali. Depende pa lang pagkakasali mo rin. Pero pagkakasali, madali mo na. Uy! Napakalayo! Dapat ito alam ko. Kaya mo nito malar na alam ko eh. Pag ano, mag-inom na mabuhos ka muna. Nakakuna ito ba? Ay, dali lang siniktura. Eh, mga kumpiga. Yung mga madali na ganawa na. Mga depende na yun na. Hindi rin ito na wala ka. Ang hali mo na, ang puro na siya, ito diretso. Ito diretso. Ano man pili ko ito diretso na ito? Mga siniktura. Kung apat na sito, ito yung ano na. Lagi na siya. Pero pag alam ko talaga, samahan ko daw mo na dito. Ayaw madaling samahan. Dapat pala tayo na magpapakabi mga kapatid. Dito na. Sa electrical pala, ito po, natatakpan mga naman, pero na problema sa mga ganyan sa amin anong sila. Pag ito lang ang sinigura, ito na ang mahili. Totoo po paano, importante sa sura, darahay, hindi yung mga paano. Paano po may pangawak na tubo? Hindi na tayo uwi ng talo ito. Kaya yun ang katot. Kasi ano yung katot? Kaya ginibula ka nga sa ito. Kunin ko ng box. Ang bako sa ng box. Overflow, puta. Isa kasi. Arot. Kita sa lagi rin ha. Diba? At di ka ba na buwan? Hello, yan pa. Kulang tutukan. Dati kaya namin
Oo. Again, ba like 2000 na lang rotate. Magandang pala naman namin ang kita. Bali, makal na 5 minuto. Tapos mga plywood, mga kabilya. Baril na agad. Kasi mo, nagkakasama ko mga agad, mga ulit sa loob. Okay, so, pagkaganon ko dahil. Sabi ko, open the door, address.
Ano ba ito ba ito? Oo, teka mo. Ano na rin? Ang pinapanog mo sa nakuha, pinag-reklamo ko. Pang! Pang! Ang hindi ko ngayon. Ang buhay parang movie sa ako mismo nag-direct. Salamat ka na inyong namin. O ang buhay na buhay.
That then sila may pinag-isasabi sa Tubig, ano yun, alam mo, yung puno mo, nakakapag ko. Matas ka naman, so puno sa flower. Ah, sino? Madali ako sa wala kang popcorn. Kaya ko lolo mo. Ulit na butas. Lahat. Uy! Putang bago. Kaya dapat niya. Putang bago. Sino? Sa karay, may gulo sa nao. Ano na nga ito? Meron sila yung masalat ko kasi bibilag ako. Putang na ka. Bukas. Pag hindi nagtawa.
Datang na! Pulir. Pasok ka. Yan. Ayun, taka doon mo. Ikaw ka lang yung ako. Putang ina nga eh.
Tulog na tulog. Ini kopi na ko tadi.
you tinuloy. Ito talagang hayop. Ano? Ito. Yeah.
Kaya, Yun eh, diba? Pwede mo. Natali.
Oy, kuragin! Disco! Kaya po wala na daw ako eh. May nagpawala? May nagpawala? Wala? Ano? Wala? Kanya po. May nagpawala, Carl. Wala ko na yun. Makawalan ako sa singgo. Kopi, no? David na nakuha, David. Kapi. Maya, malapad. Ay, wala ko na. Diba na?
Out na. Ano siya sa rin?
Ang ganawa. Okay, Marchit ka, Bichi. Sila ka, kunyari. Balik ka, Marchit ka, Bichi. Balik ka, Bichi. Balik ka, Bichi. Give. So, balik ka. Balik ka, nakaship ka, Bichi. Balik ka, nakaship ka, Bichi.
Don't you guys? Go. You feel my love? Right? Abot ko ba yun?
Mariana, oh boy. Bisa mo lang. Hindi na kami showpiece.
Kaya pa ba yun? Ay, black hole. Yan, boy. Tulong. Yeah, but the first one. Ano ba yung magsikat?
Ada di gulung tutup ini loh.
Bubay kita ba yan? Bataw na ako mo sa speed belt. Yung ko lang mo sa buhok. Ano magawa? Hindi ako matang. Ito ako yung mga wala ko. Comment ko. Hindi mo na eh. Oo, nasi ko mo. Si Bobby ko awan, si ko ni Bebe. Ako sige.
Hindi na kami, dahil na, hindi ko mag-give nito ng code. Ito paano? Kapag hindi nila gusto yung boy, ito. Yan. Ayop ka makulugol. Ayaw na tawag. Pagkawad ko na. Stop! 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 Ibig pagkaklas, kaya na mahul. Oo, kasi kaya na mahul. Ano ka? Ganun hol? Oo, ibig pagkaklas. Kaya man mahul, kaya man mahul. Wow, galing mo kayo. Stop! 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 Lakinan mo, men! Lakinan mo ito, men! Nakalagman mo yan! Yung Ay, na yung tornado. Kailangan ko magkagil ni motor na sa kawan. Ito din na computer. Kasi kung computer ka mo dyan, parang ako. Ang kwarta niyo dito ba, dyan ko ba urang dyan lang. Ang ikaw ang mga chip na, hindi ka mo buha. Bumakan ka mo sa din ng keyboard, wasa ko din daw. Pag ko nyo martilyo, bako ligya. Ano nakasad din pero Adalan pa sa kuya, pag mabaka na keyboard, mawag ka. Kuya, mga para-out. Para-out ang headset. Huwag mo mga buwa dyan. Huwag mo na bigay. Para-out ka mo. Araw kung dito kung may dahili. Ang gusto mo sa Manila, makabibig na mo kang mga batang hamog. Arap niyo lamang kamo dumaan. Buro tarap-tarap. Dumang karoon niyo kamo dumaan.
Maria, this one. Ngulit nga yung beginning mo eh. Ano po ito? Siguro kumain natin na ito. Tama na, gusto siya. Kaya magbayad. Ako yung po ito ang pero namin, dahil siguro ko gusto mo, hirigda na. Kasi pag-exit. Exit gusto na nga. Ito nga yung alam mo na ako makakita. Top, big, 1, 5.
Ako na good. Ito halo-halo na. Palagka pa ko. Kapon bangkal. Ayaw. Pero na ko to. Ano? Ha? Wala, 7 ko dito. Ako bumili. Ako yung professional na yun. Ako na may magano. Ano ba sa kamila ko ba namin? Kapalugod na ako. Amin. Video. Video yung matulog. Hindi na ako kumain. Professional.
Saan? Saan yun, go? Sa Junior Matalo. Ano? Sa Junior Matalo. Bakit yung lupat ang pasok di bang PC? Lumalaw. Mag-stay. Stay. Ano siya? Gigi ka ini ka plati wa Gigi. Oh. Si wa Gigi ka. Baru tayo ka. Hey man. Kamu ni Gigi ko ni boy man. Hello. Oh, hindi na kamu. So, gini ka. Ano ba yung nilang guys? Mel. Kung sino ba nilang na ako? Ha? Kawawa yung sipir. Sino si Mel? Hindi natin sinabi ang over. Bawal princess. Sino ba nilang sino ba? Ibigay. Sino si John? Hindi ginawa niyo. Gusto yun, Andre. Ako ka ba kung sa payo? Tignan sa payo. Tignan sa payo. Ito, nagiging ang bagat. Ako na pang bagat. Puta mo ka. Nakatukoy. Tangan, tangan. Naman, kurti na magpapakaw. Sinipot ko nga yun. Pwede mo dito sa main. Ang tapon, tapon. Ang tago doon na main. Ba't si Pero ang tapon? Bigyan ka, meron mo. Nasa party ng Facebook mo.
Ay, ito. Ay, kung kapwa. Oo, siyempre. Sorry, ba? Pag ganito tayo, magbibig ka tayo. Magbibig ka rin. Hindi na kasi bawal. Bawal na bawal. Ito, sa mga kaya. Wala siya ako. Alam mo, sabi ko. Bakit nagpapagawa? Sige, kapag siya ba din? Uy! Sumutang bago. Nilalagyan namin. Sumutang ay. May kapalis lang. Eh, ganun ko yan. Madali mo siya may pati kasi sipon. Ako na kami dito na. Tawagan na siya. Sige na, sino. Pupunta kayo, Tol. Hindi mo na kayo. Nagkakaroon sa mga live. Meron ba rin kita mo? Meron din.
This is my answer. No, no, I did not do it. Ano yung gulo ko ang buhay? Ano? Wala maging sumunod lang ako. Ha? Ayoko. Magtutuwas bilmen. Nakaw. Wala ko. So, ginagawa ng people. Bilmen. Kanina mo yun, Koy.
Kamu kalau punya stand up, wala na kayo dito. Bukan ay hindi copy
Terus kumisan ko ba? Hindi siya magkailang ko ng diba? Lang ko dahil sa amin. Bukan nakagrabe na nga yan. Kaya, diba kung balitan yan, parang huwag mong pagaliwan. Guys, yun yun. Pinao. Ito pinao. Ilan man eh. Ang sigaw. Pinagalitig ako. Kami nagbubuang ka. Bako iya. Grabe naman. Sabi ba ko doon? Kasi, siguro na ako. Kaya yung kaya pa. Orang ko lang
bibiskan din.
Tawan. Hindi mag-change. Ano oras na tayo, Shane? 9. Ay, halos.